Sa mga araw na ito, ang mga panganib na kinakaharap ng mga bata ay kakaiba sa ating kinaharap nung tayo ay lumalaki. Kung nag-aalala ang ating mga magulang, ito ay tungkol sa ating pakikipagkilala sa isang estranghero sa kalye. Subalit ngayon, ang buong mundo ay nasa bulsa ng mga bata. Bawat smartphone ay isang pribadong chatline, isang telebisyon, isang kamera. At ang paraan na ang mga bagong teknolohiya ay inaabuso ay mas masahol pa ito kaysa sa anumang nakita ko sa aking trabaho. Ako ay nasa pagpapatupad ng batas sa loob ng 30 taon at sa huling dekada ay nagtatrabaho ako para patigilin ang sexual na pang-aabuso sa bata. Ang internet ay aking pinangyarihan ng krimen. Ang nakita ko ay nakakatakot. Ang katibayan sa mga kasong ito, mga taga-usig, mga hukom ay ayaw tumingin dito. Kaya isipin ninyo kung gaano ito kapinsala para sa inyong pamilya, sa inyong mga anak. Kami ay laban sa isang pandaigdigang network. Wala silang pakialam sa mga hangganan. Naglalakbay sila sa iba't ibang bansa para mangabuso ng mga bata o pamamahala sa live na pang-aabuso ng mga bata at streaming yun para lamang sa ilang dolyar. Ang ilan ay sumasalakay sa mga batang nagtitiwala sa kanila at pagkatapos ay ikinakalat ang mga larawan sa dark web o pag-aayos ng isang bata sa malayo. Nagkukunwari na isang kaibigan o kaklase, ngunit nakatira sa iba't ibang panig ng mundo. At kapag ang material na ito ay ginawa, ito ay pinagpapalit sa loob ng maraming taon, mga dekada. Ito ay isang masalimuot na network, isang pandaigdigang ekonomiya, at ang mga bata ay ang kalakal. Lagi naming sinasabing kailangan ng network para talunin ang isang network. Mga puwersa ng pulis, pamahalaan, espesyalista. Kami ay nagtatrabaho patawid sa hangganan upang mahuli ang mga nagkasala at iligtas ang kanilang mga biktima. Ngunit kailangan din ng mga magulang at tagapangalaga dahil ang hindi nakukuha ng mga tao ay ang mga halimaw na ito ay hindi mukhang mga halimaw. Ito ay isang kapitbahay, isang kapamilya, isang estranghero at hindi ang uri sa isang nakakatakot na itsurang iyan, ngunit isang taong online. At ginagawa nila ang lahat para kumbinsihin ang iyong anak na sila ay kaibigan. Walang dahilan para ang isang 10 taong gulang ay kailangang magkaroon ng telepono sa kanilang silid-tulugan. Sa isang mithiing mundo, ang buhay ng iyong anak ay mawawala ng aparato. Ang isang bata na walang smartphone ay hindi maaaring samantalahin online. Ngunit kung kailangan nilang magkaroon ng isa, huwag mo lang silang hayaang gamitin ito sa mga pribadong espasyo. Kailangan nating protektahan ang ating mga anak at bigyan sila ng kapangyarihang protektahan ang kanilang sarili. Sabihin mo sa iyong anak na walang dapat humiling na makita ang kanilang katawan at alam mo. Siguraduhin mo na ang komunikasyon sa pagitan ninyo ay nananatiling bukas. Kaya alam nila kung may humihiling sa kanila na panatilihin ang isang lihim, maaari silang makipag-usap sa isang matanda na pinagkakatiwalaan nila. Sinasagip namin ang libu-libong bata sa isang taon at magpapatuloy kami. Ngunit alam mo, mayroon pa ring mga biktima doon at hindi tayo kailanman titigil sa pagtutulungan upang protektahan ang mga ito, upang hanapin ang mga maninila na ito at upang tapusin ang pang-aabusong ito.